2. Ating dough after 1 hour. Okay. Pwede ko bang matikman? Not yet. I have to put the toppings. Gadgaran natin, guys. Magandang hapon, guys. Ngayon ay gagawa tayo ng special ensaymada. Ito ay may ube na filling. Ayan. Special ensaymada na may ube filling. Ito, guys, ang ating ingredients. 1 cup of milk. Ayan. 1 tablespoon na instant cheese. Half cup of sugar. 6 egg yolk, 2 whole eggs, tsaka 1/2 butter plus 2 tablespoon. Okay, plus half tablespoon of salt. Okay, we will mix this one. We will put now the flour. 2. Then we will mix now. Guys, ito na yung ating minix. So, we will leave it for 1 hour. And then we will put filling after 1 hour. Okay, guys? And leave it for 1 hour. Ito na yung ating dough after 1 hour. So, we will divide it now. Very soft. Kita nyo, guys, ang lambot talaga itong dough na ito. Okay. Maybe we'll do it 50 only. Kasi lalagyan din natin ng ating filling. Ayan, 50. And we will form it into balls, guys, like that. And we will put filling, ube filling. And then we will close it. Guys, and we will put it here, and we will let it rise for 1 hour. Ayan, guys, we'll do the same. We'll put filling. Okay, guys, I'm done
forming the ensaymada, special ensaymada. So we will leave it for 1 hour again so that it will rise, and we will cover it. Okay. Okay guys, let's preheat the oven 350. Then we will preheat into 7 minutes. Ito na guys yung ating ensaymada. Okay. And pinapainit na natin yung ating ating oven. Okay, we will bake it now in 13 minutes. We'll check 13 minutes. There. Wow! It's cooked already. Bango. Palamigin natin. Pwede ko bang matikman? Not yet. I have to put the toppings. Oo nga, no? Alright. So, palamigin Lagyan natin. muna. Bago lagyan ng toppings. Yeah, and then we will put toppings. Yan. Sarap naman yan. Okay guys, now let's mix the buttercream. This is 1 cup of butter. This is cream cheese. 1/4 cup of cream cheese. And this is the powdered sugar. Okay, let's mix guys. Okay guys, it's done. Okay, it's done. Let's put the buttercream guys. Pwede ko nang masampulan siguro. You put cheese. Cheese. Cheese pa. Gagagaran pa ng cheese. Wala na palang gagaran ito. Ano? Pino-pino. Okay na kaya muna yan? Okay na yan. Alright, guys, let's try. Ito nang itry ko. We'll spread a little bit of cheese. So, tikman natin guys, ano? Ito, yung Ube Enseymada. Oh, yung damit mo na sabit na. Ube Enseymada guys. Okay. Sarap. Sarap. Okay guys, let's try. Ang sarap, ang lambot. Napakasarap talaga guys. Very good. Sa lahat ng gusto ng Ube Enseymada, panoorin niyo ito guys. Ang sarap-sarap. Ang sarap. Gawan na kita? Hindi, ako gagawa. Ay, kukunan ko pa ng litrato. Ang sarap.
Sarap-sarap. Hmm? Tingnan nyo guys, oh. Yung mga cheese. Para lang. Gadgaran natin guys. Ang sarap guys. Ang sarap-sarap talaga. Okay na yan. Dami. Ito may waso. So ito na guys, oh. Yan. Ayan ang aming espesyal na Ube Enseymada. Panoorin nyo guys. Look at that, huh? Special Ube Enseymada. Grabe, special yan. Okay guys, magandang gabi sa inyo. Kakain na tayo. Naluto na nila itong Ube Enseymada. Masarap na panghimagas. But ito yung aming pagkain ulam. Ano? Ito yung chicken with potato, carrots, jalapeno. Ano? Okay, before that, let us pray. Hallelujah. Father God, once again, Lord, we praise you. We thank you, Panginoon, sa maghapong pag-iingat mo. Salamat sa lahat ng biyayang patuloy na pinagkakaloob mo. Amen. Bless and sanctified all this food, O Lord, na aming pagsalusaluhan sa gabing ito. Yes, Father. Upang ito ay magdulot sa amin ng kalakasan sa aming pisikal na katawan. Maraming pong salamat sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Sus. Amen. Amen. Alright, let's eat! So, ito, I'm okay. Okay, Kahit wala akong rice. huwag na raw siyang mag-white rice. Kasi At may ano ensimada ako mamaya. ay sinada. Nito lang naman kami nagwa-white rice na naman. Ano po ba? Sarap. So ikaw din siguro magluluto. Doon tayo magluluto sa mga island doon. Bibili tayo ng bangka. Si Ryan, sabi nila tutulungan na tayo. Di ba balong, Ryan? Nandyan pa si Brian, hindi pa nakakaalis. Makasama rin natin. Si Mark, si Michael. Huwag na maroon. Hana, did you park the car in the garage? And you come and eat now. Sarap, Brian. Kahit itong niluto niya na chicken. Tamang-tama yung anghang nitong jalapeno. Jalapeno. Salamat guys ha sa inyong suporta sa aming channel. Ano? Pagpalain tayo lahat ng ating Panginoon. At naway maging mabunga lalo ang ating taon na to, no? Kaysa sa last year. No? Kaya na guys, kakain na tayo ng ating ensimada. Espesyal na espesyal. Sarap niyan. Kumain ako guys, kaya siya na lang muna. See? Mamaya na ako kakain ulit after 3 hours. No? Ang lambot guys, oh. Grabe. Oh. Ang lambot. Pakita mo yung mahibang kalpas. Ang lambot guys. Oh, very soft. Ayan. Wildy, ading, magluto ka nito. Lila. Kami na. Tita Helen. Maring Grace. Madali lang gawin. Madali yata natin maubos ito. Madaling maubos. Wala na maipapamigay. Wala na talaga. Isang mixture lang ito kasi kulang yung egg ko eh. Ilang eggs ba yung nilagay mo dyan? Kali
8. Okay. 6 egg yolks. Mm. Tsaka dalawang Okay. whole. Dalawang whole eggs. Mm. Isa pa. Sarap guys. Mm. Talagang mapapaulit ka sa sarap. Tirhan mo ako ha. Alam naman. Ading Weldy. Mm. Gawin mo ito. Ang sarap, Ading. Mm. Ading Mila. Mm. Pwede niyong gawin. Madali Gawin lang. mo rin ito. Sundan lang niyo yung video. Mhm. Ang sarap, guys. Mm. Si Tita Helen. Mm. Gawin mo. Tsaka si Amina. Mm. To go, take a step back to see the truth around you. Si Jose. Umpisan mong gawin ito, Ading ko. Ang sarap. Mm. Maraming ubi dyan. Itong ano nga eh. Ginawa ko ito kanina. Mm. Si Jose, kaya niya. Mm. Nagpapanadiri naman sa dagat. Sarap.